Pinoy Bus Driver TV. Good morning mga kapusit. Dito na tayo sa Order ng Palo sa Katutuban City. Yan si Marcelo, si Mr. Flores. Nakita ko. Kita ka. Nakita sa butas. Kita sa bukas. Morning mga... Alas City doon sila umaga mga kapusit sa araw ng Huwebes. February 9, 2023. Normal naman tayo, Phoenix pa sa itong namin ng pusit. Ito, 3 bucks pa lang ang ating sakay kasi nga may biyahe nga. Ay natin sa iyo dyan sa likodan. Sila tayo mga taga-abuyog sila taga-kuwari. Abuyog litip sila tayo. Ito kasi nagiguro ito. Ay, mapalik kayo na. Sige. Lalay nandito. Pwede na mag-para sa loob. Yan. Good. Okay, sige. Copy, Roger. Okay. Ito na yung namasahe ko sa drug. Tinaan sa akin nila ng durag eh. Oh. 1973. Alam yung gadget sa akin. Pwede ko, hindi, bubuksan ko pa yung gadget eh. Titignan ko lang. Tatago ko lang. Sabi ako nagwawagod. Ribon, o. Marami ba ako ribon yung mga kamitado sa ito? Marami ba ako ribon? Wala din. Check. Alam mo lang mamaya yung ano mo pala, yung access mo. Gagawin ko lang computation na yung machine. Para complete yung ano. Para kagad. Yung masahe. Ayun lang kami doon eh. Hindi naman. Hindi, yun lang gagamitin ko pang compute. Para hindi na ako mag-compute ng matagal-tagal. Yung alin? Kasi pag pinandun ko kagad yung destination doon. Labas sa akin, no? Yung card ko? Oo. Bakit yung card mo? Wala, alin pa nakapagbabalo kay alin. Para makita. Baka ano naman, baka mapagod naman siya ka, kukwenta kada isa-isa. Ano?
shout out sa Dapat mga- kaya chat ko muna. Shout out sa mga taga-Davao nito. At sa kay G. Surigao ni Kumisit. Shout sa mga si CD Maizo. Sa mga subscriber. Si Lee Smith. Baktong. At si Ray Labong. Si Marvin Timao. Si Mr. Palitong Kitos. Kanya pamili. Si Jerry Vigal from San Diego, California. Si Roland Books. Si Elvis Agri. Si Arnel Sabi lang, tayo ang libon. Labikat. Si Labikat. At si Del Brian Marcos. Good morning, Willow. Si African Pinapal Driver. Jeffrey Bilit. Si Kampayan. Sa vlog. Itex Tabaw. Di ba klase yung manang Volvo nito, ano? Oo. Hindi yung ano, Ibang gawa yan. pang ano lang, hindi executive lang. Sa Week, ano kay Pang passenger talaga, hindi executive na kamukha ng mga nasa Bicol, ano? Oo. Galing Davao yan, may pagkat. Galing Davao nga. Nakalak, balagbag na rin. Dito pala. Garahe nila. Yan pala ang kanila. Wala ka na ang garahe. Shop siguro, shop. Ayun lang, oh. Shop, grind. Wala ka na ngayon pasero sa amin ang pasero. Ayun siguro mekaniko nila. Oo. Ayan, mga buksit. Dito na tayo sa terminal ng Tacloban City, Liti. Pasa ya, pasa. Ikaw na na!
Parabot lawang palakig ng pagkas kinapagda. At malungan at mayong kanin sa langit. Yun lang sa mga masin lang. Diba? Oh, ya. Oh, wala nang tuloy. Ubus na lang pasahero. Amo na ini. Ayan mga pagsit, dito na tayo sa Tacloban City Terminal. Umaga na sa 7:30 ng umaga mga pagsit. Ayan mga master.